Ayan guys, ang laki ng alon. At saka malamig at overcast, makulimlim. So mag-video lang tayo. Gusto kong maligo. Kasi naka-swimsuit na ako, char. Naka-swimsuit. Pero malamig man, makulimlim. At ang laki ng mga alon. Mahadlok man ako. Baka malunod ako kasi hindi ako marunong lumangoy Ayan, ang laki ng balod ng alon, Agoy, malunod tayo. Ay, hala. Ano ba itong iro nito? Okay guys, punta tayo doon sa malaking bato. Tingnan natin kung anong meron doon. Ayan, magandang beach ito. Family friendly na beach. Pero ngayon lang hindi maganda yung tubig. Kasi maalon. Maganda yung niya, yung buhangin. Sige, saka tayo dito, Bi. Wala tayong sapatos. Nag-ano lang tayo. Nagtiniil. Baka mahait yung bato-bato dito. Hait pala. Mahait. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung bato, guys. Parang art siya. What? Ayan. Merong tao. Meron tao. Baka nalibang yung tao na yan. Hindi natin videohan. Kasi baka nalibang yan. What? Merong dalan dito. Agay. Hala. Ang laki ng alon dito. Tingnan natin kung ano dito. Ay, merong mga tao dito pala. Ay. May mga tao pala dito Tingnan nyo. Hala. Ang hait ng bato. Hala. May nagkuan-kuan diha May nagdate-date diha Merong mga bata dito. Nangisda pala siya. Nangisda si Mama. Ay, si Manong. Nangisda siya dito. Diyan siya nangisda Peligro ba yan dyan? Kasi ma-wash out ka sa dagat ba? What? Kasi ang ang lakas ng alon. Tingnan nyo. Ano ba ito dito Ayan, may mga bata din Ang hait-hait ng mga bato. Para siyang gibaid sa balod ba? Parang gibaid sa balod. Gibaid. Diyos. Ayan. Doon tayo nang galing, guys. Ganda. Makita natin yung coastal. So hindi na tayo makapunta doon, guys. Wala nang dyan. Hindi na tayo dead end na yan. Dito lang tayo. Balik lang mga bata Uy. Asa inyong parents? Uy, nganong naaman mo diha? Laka. Inuo ko. Saan na yung mga ginikanan niyo? Ako ni mga bataan Nandoon ang parents Baliwala lang sa kanila yung mga bata. Wala na sa kanilang atubangan. Hindi yan pwede sa akin. Ayan, maganda yung view dito, guys. Mag-picture muna ako, guys, ha?
guys, let's go and check it out. What's in here? Hello, kanindot diri uy. Ayan ang view. Dagat, side by side. Hello, kanindot diri magdala sa imuhang kuan pa. Ehem. Hello, uy. Gikilig ko maayo. Gikilig ko naghuna-huna. Char. Kinsa gikilig diha? Put your feet up. Wala gikilig gani ko. Agoy, ang ako ang battery. Nalubat na. Gaamong-among puning ako ang kamera nga maglubat-lubat. Imbis gikilig na ta. Nanindot ang view. Walay lami ning ako ra isa. Ubani ko diri. Ali na. Naghulat na ko. Char. Kabigaon, oy. Ayan. Wow, look at that. What a beautiful view. Wow, let's go, let's go, let's go. Wala na, nag-date diri. Kanindot sa view, oy. Nindot ang kauban ni mong kuan diri ba? Kabalo na mo. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Please don't forget to like, comment, and subscribe. So ayan na guys. Maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking vlog today, sa aking video dito sa Port Macquarie.